Magandang araw mga kaaksyon! Narito tayo ngayon sa bayan ng Ginubatan, Albay para kilalanin ang isang batang babae na may nakakaantig na kwento sa buhay. Alam nyo kasi mga kaaksyon, sa kanyang murang edad, tumutulong na siya sa kanyang ina at kuya sa paghahanap buhay. Ang galing, di ba? Araw-araw, ganito katarik ang binabagtas paakyat ng bundok nila Nanay Marites para makarating sa kanilang tahanan. Nakakapagod pero kailangan nilang kumayod. Pagkarating namin sa kanilang bahay, nagsimula ng maghiwa ng mga rekado si Nanay Marites. Dahil para sa kanya, ang bawat segundo ay katumbas ng piso. Nakapag-ayos na rin po kayo. Ano na po yung next natin na gagawin? Papunta na tayo sa tindahan para mag-set up na doon ng ating mga paninda. Sa tuwing pauwi na ang panganay na anak ni Nanay Marites mula sa eskwelahan, ay siya namang pagsisimula nilang mag-asikaso ng mga panindang ibababa. Mag-isang binubuhay ni Nanay Marites ang dalawa niyang anak sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga tusok-tusok. 3 oras rin ang itinatagal para matapos ang paghahanda sa mga paninda ni Nanay Marites. Bata pa lamang kasi sila Jonah, namatay na ang kanilang ama. Kaya sa murang edad ni Jonah, nalaman na niya kung gaano kahalaga ang bawat sentimo sa bawat salaping na hahawakan nito. Pagpatak ng alas 4 ng hapon, siyang dating naman ng bunsong anak ni Nanay Marites na si Jonah mula sa kanilang eskwelahan. At tulad ng kanyang kuya, ay tutulong na rin siya sa pagtitinda. Walang ibang hiling si Nanay Marites kundi ang makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang 2 anak. Kaya hanggat kaya niyang magbanat ng buto, hindi siya mapapagod magtinda ng tusok-tusok alang-alang sa kanyang mga anak na kanyang susuportahan hanggang dulo. Isa lamang sa libu-libong nakakaantig na kwento ang buhay nila Jonah. Kaya samahan ninyo akong suyurin ang mundo sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga nakakaantig na kwento. Mula rito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, ako si Ralph Opiñano.